meron po tayong Republic Act number 10932, no? Ito po yung Anti-Hospital Deposit Law, no? Na nagpapataw po ng parusa sa lahat ng mga hospital na hindi tatanggap ng pasyente dahil hindi sila makapagbigay ng deposito. Inassure po ako ni Secretary Maynard Guevara na iimbestigahan daw po ang kasong ito at kung kinakailangan, sasampahan sila ng kaso sa hukuman nang sa gayon mapataran sila ng parusa, no? Ang parusa po sa violation ng Anti-Hospital Deposit Law, meron po yung kulong. So kung mapatunayan po at meron pong presumption, sa batas po nakasulat dito na yung mga talagang hindi tumanggap ay presumed hindi tumanggap dahil hindi makabayad ng deposito, no? Ang parusa po diyan ay pagkakakulong. Ikukulong po natin lahat yung mga doktor, lahat ng may-ari ng hospital na naging dahilan po kaya namatay itong pasyenteng ito. Trish? Pins? Since we're talking about government aid po kanina, no, less than 30 to 50% pa rin po yung nabibigyan ng social amelioration since magkakaroon po tayo ng second distribution. Ano po yung magiging bagong strategy, if ever, ng government in terms of pamimigay ng ayuda? Kasi hanggang ngayon, meron pa rin po yung reklamo na hindi nabibigyan ng ayuda and at the same time napupolitika ng mga LGU. Well, alam niyo po, malungkot. Talagang na-download na po natin yung first tranche sa mga local government units at hindi ko po alam talaga kung bakit hindi nakarating sa karamihan pa yung ayuda na yan, no? Pero mangyayari po, if I'm not mistaken, at sinabi naman po sa akin to ni Secretary Anyo, yung second tranche po ay ibibigay na doon sa areas na mananatili under ECQ, no? So hopefully po, mas magiging efficient at mas marami tayong mabibigyan ng ayuda dahil mas kaunti na ngayon po yung mga areas after May 1 na mapapasailalim pa rin sa ECQ. Pero yung mga hindi po nakatanggap ng first tranche, ang pangako po ng gobyerno, makakatanggap pa rin kayo. Secretary, nakapag-submit na po ba yung agencies, respective agencies like DOTR, DOH ng guidelines for GCQ? And possible po ba na kung ang isang lugar na nasa GCQ magkaroon ulit ng kaso, mababalik po ba siya sa ECQ? Well, nagpupulong po ngayon ng IATF. Nagsimula po ang pagpupulong nila alas 11 at ito nga po ang kanilang isa sa pinal kung ano po yung guidelines sa GCQ, no? Now, bagamat ang Metro Manila at ilang pang mga lugar gaya ng Cebu at Davao ay mananatili sa ECQ, importante rin na lahat malaman kung anong GCQ kasi ito na po yung new normal. Kung posible na pong bumaba sa GCQ ang mga areas na ECQ, ito rin po ang ipapatupad ng gobyerno. Asahan nyo po bukas sa ating briefing, yan po ang bibigyan natin ng prioridad, yung isusumite at isasapinal na guidelines po para sa GCQ. Sir, last question on my end. Sir, yung reaction na lang po ng Malacanang about dun sa mga critics saying that gusto lang po gamitin ni President itong pandemic or itong crisis natin as an excuse to implement martial law. Nako, nakakatawa po yan kasi hindi lang naman sa Pilipinas ang mayroong pandemic. Ang katotohanan po, ang sinabi naman ng Presidente, ang martial law ay gagamitin kapag nagpatuloy po ang NPA doon sa kanilang pag-atake sa sundalo, lalong-lalo na yung mga sundalo na nagbabantay lang naman doon sa mga nagbibigay ayuda sa ating taong bayan. Yan po yung nasa saligang batas. Wala pong pinagsasamantalahan ng Presidente dahil ang kanyang batayan naman ay saligang batas mismo. Thank you, Secretary. Rocky, Yusek Rocky. Po, ang talagang mass testing ay susi para malabanan natin itong COVID-19. Dahil kung hindi natin alam kung sinong merong COVID-19, hindi natin sila malolocate, hindi natin sila ma-isolate, hindi natin sila makukure. Ang target po ng gobyerno, 900,000 PCR testing at 2.2 million rapid testing po, no, para magkaroon tayo ng representative sample in relation to our total population kung ilan talaga nagkakasakit. At ito po ay bukod pa doon sa mga private sector initiatives on testing, no, gaya nung na-discuss kanina ni PA Concepcion. Yung ikalawang tanong po niya, umapila ang TUCP sa mga
Well, actually doon sa parehong tanong, no, unang-una kung ang private sector po ay magbibigay ng testing sa kanilang mga empleyado, we encourage that po. At ito nga po ang gagawin ng Project ARC, kung hindi ko nagkakamali, no, yung mga empleyado nila ay sila na mismo magpapatest dahil hindi na nila aantayin yung makarating yung testing ng gobyerno sa kanilang mga empleyado. That is very much welcome po. Pagdating po sa disinfection, syempre po, no, importante na bago tayo magbukas ng mga negosyo na po pwede nang buksan under GCQ, protektahan pa rin natin ang ating mga manggagawa by disinfecting our environment. Joyce Balancio? Yes, good afternoon, Secretary Roque. Si Parañaque Mayor Edwin Olivares po is calling for the deportation of 44 Chinese workers who were arrested for illegal POG operations during ECQ. Ang palasyo po ba ay in favor of the said deportation call? Well, that will be addressed by the Commission on Immigration and Deportation. At sususugan naman po namin ng magiging decision ng CID. No? Ang alam ko po, pinagbabawal yung mga POGO operations at kung meron naman pong dahilan, I'm sure the CID will make the right decision. But we leave the matter to the CID. Okay. Sir, on the budget po, sabi po ni Senate President Soto, hindi na daw po kailangan na humingi pa ang palas ng supplemental budget since under the Bayanihan to Hilas 1 Act, which is effective until June, may power naman po, enough power si President Duterte to realign more funds sa 2020 national budget. Well, yung opinion po ni Secretary Avisado na posibleng humingi ng supplemental budget ay nakabase po sa datos. No? Ang datos na binigay po niya sa akin bago tayo mag-press briefing ay nakagastos na tayo ng mahigit kumulang 350 billion pesos para sa COVID-related expenses at ang total po na ibinigay ng ating gobyerno naman ay mahigit kumulang mga 400 billion para sa COVID-related expenses. No? So makikita po natin na halos mauubos na yung nakalaan na pondo para sa COVID. So kung ano man pong kinakailangan pang pangangailangan natin, kinakailangan bumalik tayo sa Kongreso dahil bagamat meron po tayong pera sa kaban ng bayan, hindi naman po pwedeng gastusin yan nang wala pong authorization galing sa Kongreso. So bakit po ang response natin agad ay supplemental budget? Why not use other funds from other projects muna before we ask for another budget? Meron po kasing kalituhan na nangyayari kung magkano pa talaga ang naririyan. No? In fact, I take note of the well-meaning comments naman po of Senator Ping Lacson na di umano, we have 900 billion unspent funds for 2019. Dilinawin ko lang po, at ito naman po ay matapos ako magkonsulta kay Secretary Avisado. Ang total po na unreleased budget from the 2019 budget is only po around, kung di po ako nagkakamali, around 55 billion. No? Ito po, mali. It's 77 billion. Ito po ang sabi ni Secretary Avisado, unreleased from the 2019 budget. Ganun pa man, siya po ay nagpadala ng memorandum sa lahat ng ahensya at tinatanong po niya kung ano pa yung mga uncommitted funds. Yung po pwede pa talagang magamit para sa ibang purpose. Ang deadline po ay sa katapusan ng buwan ng Abril. So hindi pa niya alam kung ilan talagang pondong magagamit pa natin, no, for purposes of COVID. Pero lilinawin ko lang po, ang total unreleased from the 2019 budget is not 900 billion, it is only 77 billion. And pagdating po ng April 30, malalaman natin kung ano pa yung mga uncommitted funds that we can realign from the different agencies and departments. Okay. Secretary, since you mentioned Senator Panfilo Lacson, he also had a statement saying why not realign yung 84 billion pesos of what he considered as pork insertions of lawmakers allegedly lodged inside the DOTR and DPWH budget. Kasama po ba yan sa tinitingnan na rin ni Budget Secretary Avisado? Well, hindi po DBM ang magdedesisyon sa realignment, kundi yung mga iba't ibang mga line departments. No? So pagdating po sa mga proyekto ng mga senador at kongresista, pinauubayan na po namin yan kay Secretary Villar dahil yan po, karamihan naman ng mga proyektong yan ay nasa DPWH. So iniiwan na po namin ang desisyon kay Secretary Villar kung i-realign niya yung pondo para sa ating mga senador at mga kongresista, yung mga proyektong na-identify na nila. But you will be supporting it po if in case they will identify itong sinasabi nga na 84 billion na under DOTR and DPWH project. Hindi ko pa po masagot yan dahil ang deadline nga po to submit yung mga uncommitted funds is April 30. After April 30, we will have a better picture kung magkano po ang marirealign natin.
Okay, last na lang po from me, Secretary. Sabi po kasi ng WHO, wala pa pong evidence that those people who recovered from COVID-19 and have antibodies are protected po for reinfection o yung tinatawag natin na second wave. Given the statement of WHO, how are we adjusting our protocols o yung preparations natin for the extension of ECQ? Kasi I believe isa yung ginagamit nga natin na rapid test kits at ang tinetest po na ay antibodies. So, at sinabi na rin po ng IATF na yung basis nun, kapag may nakita ng antibody sa'yo using the rapid test kits, it's one of the valid reasons for a discharge ng isang pasyente. So, hindi daw po evidence or wala pang evidence na pwedeng sabihin kapag may antibody ka na ay ikaw ay safe from second wave. Well, talaga marami po tayong hindi pa alam dito sa sakit na ito dahil bago nga, no? Pero uulitin ko po, ito po yung naging dahilan nga kung bakit napakarami pa rin lugar sa Pilipinas ay patuloy pa rin po ang ECQ at pagdating naman po dun sa areas na classified as GCQ, hindi pa rin po natin tuluyang binubuksan ang ekonomiya. Dahan-dahan po tayo, alinsunod na rin po sa advice ng WHO. Okay.